First video idea is first time experience videos. Sobrang entertaining ng video na to. Kasi nga diba, there's always a first time for everything. Gustong makita ng mga tao yung reaction mo. Like first time to ride a plane or first time to eat balot. Any first time experience mo, i-vlog mo na. Next is Who Knows Me Better videos. Actually, matagal na to na video idea, pero nagtitrending siya ulit ngayon. Maraming mga big YouTubers ang gumagawa nito, lalong-lalo na yung mga artista. And recently, nag-blow up yung mga video na ganito. So, kahit baguhan ka pa at hindi ka kilala, for sure, masasuggest yung video mo kasi trending siya ngayon. So, you can invite your siblings, your cousins, para mas entertaining siya. Para siyang better version ng Facts About Me. For beginners video. Ito, applicable siya sa lahat ng niche kasi lahat naman nag-uumpisa as a beginner. Like how to play guitar for beginners or home workout for beginners. So, if you know something more advanced, then gumawa ka ng tutorial na yon. Actually, this is one of the evergreen videos. Kasi anytime may beginner and anytime may nagsisearch ng tutorial for beginners. Ito, follow me here. I tried blank and here's what happened. Ito rin yung most viral videos recently because people wants to see your journey and gusto rin nila makita yung result. Like, I tried water fasting and here's what happened. Or I tried keto diet for 30 days and here's what happened. Next is what's in my blank videos. Like what's on my iPhone or what's in my fridge. Life hacks videos. Kasi nga diba, gusto ng mga tao mapadali yung buhay nila. A day in my life videos. Actually, ang raming gumagawa nito, but they're doing it wrong. Dapat mas specific siya. Like a day in my life as a college student. Or a day in my life as a mom with 5 kids. Or sa channel ko, a day in my life as a YouTuber. So be specific and for sure may magkiklik sa videos mo. Next is part 2 videos. Kung napapansin nyo sa channel natin, may mga videos tayo na may pinakamaraming views. That means, gusto nila yung topic na yon. So, yung strategy ko sa channel ko, kiniklik ko yung most viewed filter at sinicheck ko yung mga top videos doon at nagpaplana akong gumawa ng part 2 sa mga topic na yon. Kasi proven and tested na siya sa channel ko. For example, yung Paano Kumita sa YouTube video ko, siya yung pinakamaraming views sa channel ko. So, ginawan ko siya ng part 2, part 3, part 4 kasi alam kong maraming interesado sa topic na yon. Next is 24 hours challenge video. Ito yung nagva-viral for any season. Napapansin ko, lahat ng mga lifestyle vloggers may 24 hours challenge talaga. Like 24 hours inside the car, or 24 hours eating only spicy food, or 24 hours inside my room. At i-vlog mo lahat yung mga ginagawa mo, may video ka na besh. Tip para mas entertaining siya, lagyan mo siya ng time-lapse, or memes, or mga funny music and sound effects. Tour videos. Lahat talaga ng mga nag-house tour nagiging instant famous dito sa YouTube. Tip guys, pag nag-house tour ka, hatiin mo siya. Kasi yung iba, isang video lang yung house tour nila. Actually, pwede kang gumawa ng separate video for kitchen tour, or closet tour, room tour, or desk tour. At mas aabangan nila yung mga videos mo dahil dyan. And ito pa, before ka gumawa ng tour video, gumawa ka muna ng transformation video. Kasi trust me guys, lahat ng mga transformation video ay nag-blow up talaga. Kasi gusto nilang makita yung before and after. Especially yung mga extreme makeover. Grabe, nag-viral talaga yan. Napapansin ko, pag gumagawa sila ng video na yon, naglalagay sila ng mga voice over at nag-a-add sila ng mga aesthetic music. Actually, makakakuha ka ng mga aesthetic music sa Epidemic Sound. Yan yung ginagamit ko sa main channel ko at sa aking vlogging channel kasi copyright-free lahat ng mga music doon. Sobrang ganda ng quality at saka ang rami ng selections doon. Before kasi palagi ako naka-copyright. For example, may in-upload akong video today. After 2 to 3 months, naka-copyright na lang ako bigla. Hindi talaga safe yung mga kinukuha mong music kahit saan. So, sayang yung mga videos mo na hindi na mo monetize dahil dyan. So, I've been using Epidemic Sound for almost a year na and simula nun, hindi na talaga ako nakaka-receive ng mga copyright claim. Kasi sa Epidemic Sound, forever safe na talaga yung mga videos mo. So, you can click my affiliate link below para ma-try mo yung 30-day free trial nila. Next is getting ready with me video kasi it's relaxing. What I eat in a day or week video, especially if may pina-follow kang diet. Maraming gustong makakita niyan. Q&A videos. By the way, sa Q&A, instead na magsisit down video ka lang, pwede kang mag Q&A while doing mukbang. Kasi mas entertaining siya. And gusto rin ng mga tao na mga mukbang videos. Parang nakikipagchikahan ka lang sa mga viewers mo while kumakain ka. Next is haul videos. For me, ito yung pinaka-basic video idea. Pero trust me, sobrang in-demand
demand ng mga haul videos ngayon. Especially ngayon, parang nabibili na lahat online. Kaya ang raming nagsisearch ng mga haul videos hanggang ngayon. Like yung Shopee haul, Lazada haul, Amazon haul. Sobrang nagbo-blow up talaga siya dito sa YouTube. And it's good for affiliate marketing. Actually, may video ako about affiliate marketing. And if gusto mo magka-earn while promoting products, then this video is perfect for you. And ito, things I wish I knew before blank. Like things I wish I knew before I was 30. Or things I wish I knew before starting a YouTube channel. For sure, may manonood sa video na yan because people want to know life lessons. Study with me videos. Ito yung mga long-form videos. So if naghahabol ka pa sa watch time, ito yung perfect video for you. Especially sa mga students, maraming nanonood nito kahit mahaba siya. Recreating videos. Like recreating Jenny's outfit. Or recreating Kylie's Instagram photos. Next is yung live stream videos. Hindi lang sa nakakatulong siya sa watch time mo, kasi nagkaka-earn ka rin pag nagla-live stream ka. Meron silang super chats and super stickers. Meaning, habang nagla-live stream ka, yung mga nanonood sa'yo, pwede silang bumili ng super chats or super stickers para ma-highlights yung comments nila. Next is trending videos. Obviously, pag updated ka sa trend ngayon, lalong mas bibilis yung views ng channel mo. I'm using TubeBuddy para malaman ko kung ano yung nagtitrend ngayon. Expectation versus reality videos. Reaction videos. Like reacting to your first video or rant videos. Especially sa mga trending issues sa industry mo, gusto ng mga tao marinig yung opinion mo. Unboxing videos. In case may nabili kang bagong gadget, i-vlog mo yung pagka-unbox mo. After that, pwede kang gumawa ng product review videos. Kasi yung mga tao ngayon, before sila mag-order online, nanonood muna sila ng mga product review para malalaman nila if worth it ba yung bibilihin nila or hindi. And ito pa, if marami ka ng product sa bahay nyo, pwede kang gumawa ng product comparison video. Kasi di ba minsan pag may bibilhin tayo, gusto nating malaman kung ano yung mas magandang brand. For example, Canon versus Nikon. Or high-end makeup versus drugstore makeup. And yung napapansin ko, yung mga channel na nag-upload ng mga product comparison, mas marami yung mga brand na nakikipag-collab sa kanila. Kasi alam ng mga brand na nagpo-promote sila ng mga products. And nakakatulong din siya sa affiliate marketing. Next is how to start a successful blank. Marami ding nanonood nito. Actually nga, nag-viral yung video ko about how to start a successful online business. Kasi gusto ng mga tao masundan yung mga steps mo. Next is yung top 10 videos. Maraming mga channels ngayon na gumagawa ng mga top 10 videos like top 10 beaches in the Philippines or top 10 Netflix series. Routine videos. Tip, mag-add ka ng word na realistic sa title mo. Kasi mas maraming magkiklik niya. How to make money on blank, like how to make money sa YouTube, or how to make money as a teenager. Anything that talks about money, maraming interesado niyan, trust me. And actually, pag tungkol sa money yung topic mo, mas higher yung CPM ng videos mo. Next is pulling and all-nighter video. Sobrang uso siya sa mga lifestyle vloggers ngayon. For example, yung channel ni Lina Chen, meron na siyang 4,000 subscribers, pero nung nag-upload siya ng ganitong video, nagkaroon siya ng 100,000 plus views. Kasi feeling ko marami ng mga tao ngayon na late na matulog at nag-enjoy silang manood ng mga ganitong videos. Public interviews. Trying out TikTok recipes. Kasi ang raming recipes sa TikTok na sobrang hype at gusto nating malaman if nag-work ba siya or hindi. So if you're a cooking channel or a lifestyle channel, then this video is perfect for you. TikTok made me buy it. How I edit my blank. Like how I edit my photos, how I edit my YouTube videos. Actually, ito yung nagva-viral na video sa channel ko. Mistakes to avoid videos. Story time. If gusto mo mag-open up or may experience ka na gusto mong i-share sa mga tao, then gumawa ka ng story time. Napapansin ko, nagva-viral yung mga title na we need to talk. Tapos yung thumbnail nila is parang seryoso yung mukha nila. Wala lang, napansin ko lang. Celebrity videos. For example, working out like Chris Hemsworth or trying out the Kardashians products. Kasi even if hindi ka kilala, pero since yung topic mo ay yung mga artista, marami pa rin ang magkiklik sa video na yan. Compilation videos. Like, compile mo yung mga bloopers mo or yung mga highlights mo in that year. Short film videos. If mahilig ka sa mga cinematography, pwede kang gumawa ng mga short stories. What I got for blank. What I got for my birthday. What I got for Christmas. Sobrang trending yan sa mga lifestyle vloggers. DIY videos.
videos. Kaya kilala natin lahat si Lord DIY, diba? Seasonal videos like Halloween costumes, decorate with me on Christmas, or April Fool's video. Ito pa, follow me here. How long does it take to blank? How long does it take to grow your hair? Oh, how long does it take to learn Japanese? For sure, maraming nagsisearch ng mga ganyan. Swap videos. Usong-uso to sa mga couples or yung mga twins or kahit sa mga sister or brother mo. Pwede kayong gumawa ng mga swap videos like switching houses or switching rooms for a day or switching outfits for a week. Sobrang entertaining nito guys and for sure maraming manonood niyan. Workout videos. Actually, ito yung pinaka-viral na videos for me kasi ito yung inuulit-ulit panoorin ng mga tao. Ako nga pag nag-workout ako, may video akong inuulit-ulit kong panoorin. So, advantage to sa mga workout channels kasi malaking tulong to sa watch time mo at sa discoverability mo. Update videos. Usong-uso to sa mga pregnant woman. Organize with me kasi sobrang therapeutic niyang panoorin. Grocery vlogs. Dito sa Philippines, usong-uso yung SNR vlog. Answering comments. Ito yung ginagawa ko pag wala na talaga akong maisip na ideas. Nagbabasa ako ng mga comments at kung ano yung mga questions na tinatanong ng mga tao doon, ginagawan ko siya ng videos. Kasi alam kong may manonood sa video na yon. Travel vlogs. Sa mga lakwachero dyan, perfect to sa inyo. What I spend in a day or a week. Maraming gustong malaman kung ano yung costing mo, kung paano ka nagbabudget sa isang araw, especially kung nasa ibang bansa ka or sa ibang lugar. Van life videos. Actually, marami ng mga vloggers ngayon na tumitira sa van. Dito sa Philippines, uso na rin yung van life. At binavlog nila araw-araw yung van life nila. At nabublow up talaga yung mga videos nila. And lastly, vlog ideas, just like this one. So now na marami ka nang naiisip na video ideas, yung next step mo is paano mo maparami yung mga views nila. So you have to watch this video kasi dun ako nagbibigay ng mga strategies kung paano maparami agad yung mga views nila. So click this video now and see you next week!